Estudyanteng tubong San Carlos City, top-notcher sa Provincial Scholarship Program ng Provincial Government ng Pangasinan. Kilalanin natin siya sa report. Mula sa humigit 1,000 nag-exam para sa Provincial Scholarship Program ng Pangasinan, nagtapwa ng isang estudyante na tubong San Carlos City, Pangasinan. Siya si Fernando Jose Rovillos, 18 taong gulang. Hindi raw inaasahan ni Fernando na magiging top-notcher siya sa scholarship program. Ang iniisip ko lang po nung una po talaga, kahit makapasok man lang ako, matanggap lang ako sa program na yun, ayos lang po sa akin. Hindi ko po aasahan, ayun po, nanguna po ako sa hindi ko po talaga yun hinahangad po. Masipag at matyaga raw mag-aral si Fernando simula pa nung bata siya. Achiever siya sa paaralan. Masipag siya mag-aral. Sa tuwing madaling araw, gising na yan. Like, 3:00 gising na yan para mag-aral. Pangarap ni Fernando na maging isang doktor, kaya naman kukuha siya ng kursong nursing sa darating na pasukan. Support namin siya all the way sa lahat ng gusto niyang mangyari. Nagbigay ng tips si Fernando sa mga nagpupursiging mag-aral katulad niya. Huwag daw study hard. Study well po. Yun po yung dapat na kasi pag study hard, syempre may pressure din na babangga at babangga sa inyo. And mahirap rin naman po yun. Ang lahat ng PSP grantees ay mabibigyan ng 10,000 pesos kada semester o 20,000 pesos na financial assistance para sa academic year. This is a specific kind of scholarship program for academically competent scholars, or academically highly competent scholars. They could go to any university or college. Actually, we have a total of 250 na pwede kung saan sila mag-take ng kanilang college course. Kasama si Jing Dakanay, ako si King Guevara, naghahatid ng Balitang Amianan.